Yo, what's up mga kabunggoy? So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Bantay. Ayan, so maglalagay tayo ng traps ng bayawak. So kasama natin si Anet at si Darwin. Yan, sila mga kabunggoy natin ngayon. Nga pala guys, ang salitang kabunggoy pala guys, Ilocano, kabunggoy, ang ibig sabihin sa Tagalog ay kasakasama, kaibigan, kagrupo, ganun. Yun ang ibig sabihin ng kabunggoy. Mga best friend nyo, ganun. Kagrupo. So kabunggoy yung tawagan natin. So, may shoutout pala tayo. Shoutout sa mga nanonood dyan. Oh, wag nyo pong kakalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated po kayo lagi sa bago naming mga uploads. Yan. Para mas dumami pa po tayo. Nga pala, shoutout po sa CCTV family ko dyan sa Eastern. Oh, kumusta po kayo dyan mga ma'am sir? Kay pare Abdul Rashid Kamensa, pare, okay ka lang ba dyan? Yan. So shoutout sa'yo. Shoutout kay Kuya Don Saliganan Tamayo. Kuya, shout out. Ingat po lagi. So shout out kay Ramir Alvarez. Shout out kay Richard Kerwin. Hello po. Carlos Castro. IKRC Family Riders. Oh, yung mga rider po diyan. Ingat-ingat po. Takbong pogi lang. Shout out kay Astrid Armorfe ng Baggao, Cagayan Valley. Yan, taga Baggao ha. Shout out kay Rafi Lazo. Shout out kay Bongbong Guevara. Shout out kay Sichut Channel. Oh, yan. Subscribe po tayo sa kanya ha. Ginagawa mo. Shout out kay John Paul Bicarme ng Rojas Isabela. Hello po sir. Shout out kay K Escobar. Yan. Hello po K Escobar. Shout out kay Philip Legance. Yan, so hello po kabunggoy. Shout out kay Tommy ng Binalonan, Pangasinan. Yan, so shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa suporta. Ayan, so shout out na rin po sa mga nanonood. Maraming salamat po. Ayan, so wag po natin kalilimutang mag-subscribe at hit the notification bell para updated po lagi kayo sa bago nating mga uploads na. So mga kabunggoy, catch and release po ang gagawin natin sa video ito, no? So pakakawalan din natin yung mahuhuli natin kasi alam nyo na, pinagbabawal kasi ang paghuli ng bayawak. Yan, so bawal na bawal po ang paghuli ng bayawak, no? At ang video ito mga kabunggoy ay ipapakita lang namin kung paano ang ginagawa naming trap
sa paghuli ng bayawak, no. So kapag nakahuli tayo, sisirain na namin tong mga trap na ginawa namin, no, kasi bawal na bawal po talaga yan. So wag po kayong aalis. Maraming salamat po. Kami nga na amin na. So ito na guys, yung bayawak traps natin. Ito pa katibanyas, dito yung away. Yan. Naglamiis nga tadtan. Madalam mo din pagbibigosan nito ay pagpipiin ng kamitan ah. Dijay. Kanti daklat abato dito babangkan. Agente ko ba? Ay, di ako nabibis na dyan. Di kayo bahali dyan. So may kuweba po tayo dito, guys, pero malayo pa. Yan yung, so guys, ganito pong gumagana tong kuan na to, traps na to. So kapag pumasok yan yung bayawak dito, at madudong pa rin nga yung kayo dyan. Yan, tapos maalaso na. So yan mga traps natin.
One eternity later. Ayun na. Basta na. Nakalayo ni. Bigyan. Bigyan ka. Uy, nakala. Kapay, daralit ka. May pa na. Ako, magiging pagbigay dito. Mga kabunggoy, oh. Maya-maya mga kabunggoy, papalayain din natin siya, no? Okay. Dito mga karga na. Bastos dito sa banyas. Palubos kong ton. Wala mo lang takal talang. Pwede karigat na kayo. Bastos ito. Darot. Di bagina na kasi sindanan na ni. Ahan naman ko na niya. Mga di. Ulo na yun. Natay ko malito yun. No, tingod. Sige, batakon. Namata mo na. Pinawat kami. Diyan na medyo buto na. Patakas mo pa lang. Pinaramot kami so. Karamutan na to. Kiripo mo. Net na kasi ang ginit gano'n. Lumarda. Nagsisto doon awan. Kailan yun? Agura ganun ano yan. Mas pasok ka na. Bunar na ako. Duman, hindi tilatag ko. Ano gagawin mo talo? Apay? Ay, di ba siya tayo? Ano na yun? Nagigawang tatay ko. Tata. Focus naman. Baka makagat na. Ang makakagat ito. Tingit mo. Apa na sakit? Pagkado bunot, dumano, lahat. Batakot? Kagaso. Dampas na ni. Dampas na, sa wali ah. Sa wali dampas na yun. Labang niya. Rama naman. Sidingan. Para ba A few moments later. Di na kahit may kadetik o di na tawag sa bang. Kay Tanay. Uy, wala akong takas ko. Kay Tanay. Agka kayo na. Yan na. Taka sa giging ko mo. Da. Bro. Hanap ko mga play. Ako na di ampas nan eh. Nakita. Layan. Makita di YouTube. Ginagawa mo. Nakita di YouTube. So, mga kabunggoy. Dapat tawag siyo. Mga kabunggoy, ito na yung nauli. Oh. Bale, papatakas natin ngayon. Para, kasi pinababawal ang paghuli ng bayawak, no? So, maliban na lang kapag ka nasa jungle ka, tapos survival. Yun. Pwede, pero Kagatan na kagad. kapag dito, Kagatan na ka. ipapatakas natin, no? Pakakawalan natin para makapagparami pa. So, yan. Babalik natin sa gubat, sa bundok. Yan. Yan na. Yan na. Yay! Thank you, kaibigan. Yan, so pumayo ka at magparami. Yan, bye-bye. Baragam, tam na ako. Tumaray. Naka-play. Naka-play. Oh. Nagilang takarutan. Ginagawa mo! Kasta lagi, di ba, may birthday sa YouTube mo? Ito, mga kabunggoy. Magpapasikat si Darwin, no? Game! Ginagawa mo! Oh, kaya na. Po, kaya na yun. May sabay. Oh, yun, may sabay.
Basic. Oo, dalawa daw sila oh.